Ang pangalan nito, amoxicillin, para sa matuyo yung ano natin, yung ito, matuyo, para matuyo siya. Ito ginamit ko, amoxicillin RX. Tapos itong BL nampahid ko sa mukha ko nung kasagsagan ng naglalabasan pa lang to. Habang tsaka yung yung cetirizine para sa kati. Yun ang mga linagay ko. Wala dito yung cetirizine, na ubos na itapon na natin. Yan nanuyo. Tapos pag makati kasi iniinuman ko ng cetirizine, mga kwaray. Tsaka itong na Cebu de Macho. Bali pang 3 araw ko pa lang itong gumagamit sa Cebu de Macho para sa mukha ko. Para yan guys, yan ang result. Yan yung puso, mga kuray. Ayan, thank you Lord, gumaling na rin yung bulutong natin, mga kuray. Tuyo na siya. Yan, meron pang mapula iba, pero hindi na ganun karami tulad ng nakaraan, guys. Gumaling na rin sa wakas. Thank you. Isang linggo rin, pero hindi pa siya marami, meron pa iba. Yan. Pero hindi na siya tulad ng dati, yung lagnat talaga ako, guys. Ayun, pang 8 araw na to, Lunes ngayon medyo makapagtinda na tayo ngayong linggo. Ayan, guys, bagong ahit tayo ngayon, guys, mga kawarayan. Sabi ko marami pa siya. Bulutong, ang ginamot ko sa bulutong, ganito lang. Yan, guys, ito yung mga ginamit kong gamot sa aking bulutong. Ito ang pangalan nito, amoxicillin, para sa matuyo yung natin, yung ito, matuyo, para matuyo siya. Ito ginamit ko, amoxicillin RX. Tapos itong BL nampahid ko sa mukha ko nung kasagsagan ng naglalabasan pa lang to. Habang tsaka yung cetirizine para sa kati. Yun ang mga linagay ko. Wala dito yung cetirizine, na ubos na itapon na natin. Yan nanuyo. Tapos pag makati kasi iniinuman ko ng cetirizine, mga kwaray. Tsaka itong na Cebu de Macho. Bali pang 3 araw ko pa lang itong gumagamit sa Cebu de Macho para sa mukha ko. Para yan guys, yan ang result. Yan yung resulta ng Cebu de Macho. Effective naman, guys. Hindi ako nagpa-doktor, guys. Hindi kami nagpunta na ng doktor kasi magastos nga po. Nung linalagnat ako, ko lang, inaagapay ko dun sa lagnat ko, guys, paracetamol by UGC. Yan lang iniinom ko araw-araw. Sa isang araw, 3 beses ko iniinom. Umaga, tanghali, gabi. Sinusundutan ko pa ng sessions. Sorry. Tumba. Yun lang ginamot ko, guys, sa sa sakit natin. Tuwing linalagnat ako, umiinom ako ng Biogesic para matanggal yung lagnat. Tapos tong mga ginamit ko, amoxicillin para sa para matuyo itong pulang-pula.
Yung para sa mukha ko, ito BL, linagay ko sa mukha ko yung BL. Wala nung ano pa lang, Lunes, nung umpisa ng Lunes hanggang ngayon, ginagamit ko. Di ba may na-upload na ako na isang video guys na ano, ano ko 2 days yun, bali 2 araw yun, yung ginamit ko po. Tsaka ito, Cebu Di Macho. Effective guys, kahit di ka na magpa-doktor, gastos lang yung doktor. Okay, kumpain ka ba? Yan guys, salamat talaga. Tsaka lakas lang talaga ng loob. Kahit kung wala ka ng gana kumain, hindi ka kumakain ng gano, hindi ka kumakain na hindi kasi siyempre may lagnat ka, hindi mo malasahan yung pagkain. Pilitin mo lang, lunukin mo lang ng lunukin. Kahit hindi kaya ng katawan mo kainin mo. Para gumaling ka lang. Yan guys, thank you Lord. Thank you sa asawa ko kasi gumaling na ako. Sana hindi mahawaan yung anak ko nito guys, sa asawa ko. May nahawaan naman yung isa, si Marlo. Nahawaan naman siya, pero hindi siya linalagnat. Guys, tuyo na to lahat. Pagtinda na ako, pwede na ako magtinda. Maligo ako mamaya. Thank you sa lahat guys ninyo. Nasuportahan yung channel natin guys. Yan. Tayo yata. Sawa ko. Yan na lang. Ito lang ginamot natin guys. Hindi na tayo nagpa-check up. Ginamot ko lang sa sakit natin. BL tsaka cetirizine. Yung cetirizine para sa kati. Wala lang dito kasi dito. Wala kasi dito. Nice eh. Naubos na yata. Tsaka ito, amoxicillin para sa ano natin, para matuyo. Yung cetirizine kasi guys, para sa kati yun. Ang kati ng ano natin, buluton o chicken pox. Tsaka itong BL para sa muka. Linagay ko sa muka para matuyot. Tsaka kahit ano, tsaka yung ano ko guys, yung tubig maligam-gam, lagyan mo ng asin, isang kutsarang asin, pahid-pahid mo lang sa muka. Huwag mo ipahid ng ganun ha. Tapal-tap, ganun-ganun mo lang, tampi-tampi lang ba, ganyan-ganyan lahat ng katawan mo para ano rin yun eh, pag linalagnat po kayo kasi guys, tulong din yun para bumaba ang lagnat natin. Yun guys, natulungan ako nun kasi yun ang ginagawa ko araw-araw. Kapag nararamdaman kong makati, tinataano ko kasi malamig naman yun, maligam-gam lalay. Ganun ko lang, napahid-pahid ko lang. Kaya yan guys, kahit sa paawa ng Panginoon, hindi ganun ka ano yung mukha ko ngayon, hindi puno sa buluton kasi nanuhan natin ng ano, Cebu Di Macho. Tingka dito sa Cebu Di Macho, bali pangatlong araw ko pala nung ginagamit. Effective, marami yan guys. Napakita ko yung picture natin dito ng kailan ba yan, 5 days pa lang. Ipakita ko 4 days yung tsura ko nun. Pakita ko dito guys, ipapasok natin dito guys. Thank you. Supportahan nyo yung channel natin para sana makatulong po sa mga baguhan na nagkaroon ng bulutong tulad ko. Baguhan ako nagkaroon ng bulutong, first time ko sa talang buhay ko, kung kailan ako umidad ng 31. Kaya tayo nagkaroon ng bulutong. Walang pinipilian mga kawaray niyang bulutong na yan. Sana ingat tayo, sana lagi tayong malinis sa katawan para tayo dapuan yung mga virus. Thank you very much
Salamat kay God. Thank you po. Kasi na ano na tayo, naka-survive tayo sa sakit na to. Kala ko abot ng 2 weeks. Buti hindi ganun naman. Pwede na tayo magtinda guys. Thank you. Sana supportahan nyo yung channel natin guys. Sana sumahod tayo. Monetize na tayo. Tagal na nating monetize pero hindi pa tayo nakakatanggap ng magandang revenue. Sana supportahan nyo sa channel natin. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Pindutin niyo na rin guys yung notification bell para lagi kayong updated. Comment kayo sa baba, comment below para mabigyan ko kayo ng advice sa bulutong na to. Thank you very much. Nakasurvive tayo sa bulutong. Thank you. I love you. See you next vlog. Sana hindi ka na mabalik. Love you.